Magandang-magandang hapon po. Ito po ang inyong uh, sports uh, body na si Romuela Larcon para dito sa ating uh, programa ngayong hapon na uh, Sports Hub. Ito po ay na lagi ninyo mapapakinggan uh, tuwing hapon ng sabado mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon kusad. Dito po natin hinihimay-himay. Tinatalakay at pinag-uusapan lahat po ng mga bagay-bagay tungkol sa e-sports. Uh, kanya po tayo nakaganito dahil gusto po natin na uh, uh, sumunod sa patakaran ng ating pamahalaan hinggil sa protocol saan ka man naroroon. Alam naman natin na uh, masyadong uh, marami na, mahigit na 300,000 uh, halos araw-araw ang mga uh, cases na inuulat ng ating Uh, DOH kanya gusto natin na uh, maging ehemplo sa ating mga uh, tagapanood tagapakinig dito po sa ating e sports hub ngayong hapon na ito Pisahan na po natin medyo marami po tayong pwedeng pag-usapan itong hapon na ito ang unang una siguro na gusto kong talakay na hindi ko na talakay nung nakaraan sabado ay ito ba tungkol sa, no sa uh, tinatawag na kontrobersya dyan po sa patapa? Bago tayo uh, pumalaot ng gusto sa tinatawag nating uh, issue dyan, eh bigyan muna natin ng kaunting ano, ng kaunting uh, mga uh, tinatawag nating uh, sample kung paano, saan ba nag yan? yang ano na yung yan, patapa na yan. 1962 po nang mag-umpisa po ang uh, patapa. At ito po ay uh, yung uh, uh, tinatawag natin na pinag-umpisahan po niyan eh, Philippine Amateur Track and Field Association. Yan po nangyari dyan. Pero nung umupo po ang presenta uh, present, uh, president po niyan na si uh, Philip Ella Huico, no? Ay uh, pinalitan po 'yan. I think ko hindi po ako nagkakamali somewhere in 1995. Pero bago 'yan, yung mga previous ano niyan, uh, I think 1969. Kung dito po tayo nagkakamali, si uh, Jose Sering, governor po 'yan eh. Si Jose Sering. Tapos na puesto rin po diyan sila Gotengkok. Alam ko si Gotengkok, mahaba-haba po 'yan eh. I think uh, from 1990 to uh, 2014. Na, no? medyo kung susumahin po ninyo yun, 24 na taon po yun. At uh, yung uh, nagkaroon ng mga eleksyon, uh, nagkaroon ng kontrobersya, hindi muna tinanggap ng ano yan, POC, pero nung uh, meron ng Ah, uh, kumbaga, ah uh, may legality na yan dahil mayroong observer mula sa POC. I think ang uh, observer nun if I'm if my memory serves me right is uh, si Ginoong Joey Romasanta. Tapos inada ano natin, tanggap natin. Pero uh, itong uh, patapa ngayon, Philippine uh, Athletic. Yan po. Track and field association yang po ngayon yung patapa dati po a, ano yung uh, amateur ngayon atletik na po siya bigay ko po sa inyo para medyo alam po ninyo yung laman, ibig sabihin mga na, tao na nasa likod ng patapa, alam po ninyo ang presidente po niyan, walang iba kundi si Philip Elahuico yan po ang presidente po ha tapos ang chairman po niyan Walang iba kundi si Congressman Rupus Rodriguez ng 2nd District ng uh, tinatawag natin, Cagayan de Oro. Nandiyan din naman po yung honorary chairman natin na si Senator Christopher Lawrence Bongo. Kasi gusto ko po alam ninyo eh, para pag uh, tinalakay natin, at least uh, meron kayong alam tungkol dyan sa organisasyon na yan. Ang Secretary General po niyan ay walang iba kundi si Romel Sirin o Sertin ah uh, yan po ay uh, presidente po ng uh, United Asia Automobile Group. Kita po ninyo, malalaking tao talaga. Ang vice president po si Agapito Capistrano. Ang corporate secretary naman ay si uh, Attorney Milinda Diaz Salcedo. Yan. Ang treasurer naman po ay si Noel Silva, isang pong inhinyero. Auditor po si Elmer Ngo at uh, ito mag mga trustees nasa board po yan pag sinabing trustees uh, da, dating uh, gobernador ng Oriental Mindoro Dr. Benhao Minispirito nandiyan din po ang isang malaking businessman na si Felix Tung King Hoy Jr. nandiyan din po ang isang trustees na dating Iligan City uh, Mayor Jose, uh, Jose, uh, Jose Marie Diaz Ganon din naman po ang sports personality natin na si Rapailo, Rapailito Villavicencio. Isa pang trustee po natin ay si Joseph Anton Benson. Alam naman ninyo yung mga Benson, malulupit lulupit po ng mga tao yan, mga kilala. Jaime uh, Villegas, ganon din naman po si Dato Yusuf Mama. Uh, isa pa rin po trustee ay si Dr. Guillermo Torres Jr., Attorney Roberto Uy at Siyempre, yung dating uh, presidente po ng Patapa, walang iba kundi si Gotenko. Pumahawit na po tayo sa, ano, sa tinatawag natin na uh, kontrobersya. Ito po bang kontrobersya na, na ito ay ngayon lamang nangyari? Yan ang mga tanong dyan eh. Ngayon lamang ba nangyari ang kontrobersya na ito? Hindi po eh. Alam po ba ninyo na uh, nangyari na po yan. Way back in... Uh, in the 29th Southeast Asian Games. Pagbabalik tanawan lang po natin ha. Ito po ay nangyari kay Caleb Stewart. Yan po isang track player natin. Tapos, nung June 5, ganun din naman po ang taon, 2017, kung hindi po tayo nagkakamali. ah uh, si, natatandaan po ninyo yung maratoner natin, si uh, Mary Joy Tabal. Sinuspindi rin po yan ni, ano, ni ah, uh, Ginoong Huico, gaya po ni Caleb Stewart. Ngayon, ito po, si, ano naman, ang uh, kontrobersya, si EJ. Alam naman ninyo si EJ, ah, uh, o Vienna, eh, busy-busy po yan. Yung, tat yung dalawa po na yon lahat po yun, nag-train abroad rin. Parehong-pareho rin po, halos ang, ano, ang ang Nag-train po sa abroad at uh, nagkaroon ng uh, hindi magandang unawaan yung uh, tinatawag NSA nila. Ngayon, kayo na po tatan ano, tatanungin ko. Kung ito ay normal na nangyayari dahil may dalawa ng president, itong uh, K.O.B.A. na hindi na po ano yan. Kung baga, it's a natural thing. Kanya, kayo na po musga Uh, hindi po tayo mag-ano dyan. Wala po tayong uh, uh, malinaw talagang uh, kaalaman dyan. Kasi uh, nagbabasa rin po tayo na sinasabi nga ng, ano, ng uh, Ethics Committee ng Philippine Olympic Committee, uh, Committee na ginawara nila daw yan ng, I think, uh, persona nung grata. Alam mo yung persona po nung grata, hindi eh, parang hindi ka wala kang karapatan na pumunta sa isang lugar kung uh, maga hindi ka tinatanggap something like that yan eh ngayon ito ngayon ang uh, system ngayon yan umaalma yung presidente po ng ano na walang jurisdiction ang uh, POC sa mga national sports association which ang patapakasalih Napakaganda nga po yung ano, kahit na gano'n na po ang desisyon ng POC, eh wala naman pong reprimansyon. Ah, rep hindi po siya na reprimand. Walang suspension. Wala pong penalty. Walang kahit na ano eh. Persona nung grata lang. Doon sa pagkakasabi niya na walang ah, jurisdiction ang POC, biglang lumaki yung problema. Kasi pag gano'n na sistema, ano ba ang ang karapatan ng POC sa mga NSA? Hanggan saan yung karapatan nila? Yan ang tanong diyan eh. Kung wala jurisdiction, hindi pala pwedeng suspindin dahil hindi naman nila sinuspinde whatever yung nag-come up do sa kanilang desisyon kanya naging persona ng grata eh wala naman silang decision about suspension Repre hindi naman po ni reprimand wala namang penalty o kung anuman. So hanggang saan yung uh, otoridad ng POC sa ano, sa mga NSA? Ano ba nakalagay sa Constitution and Bylaws ng POC hinggil sa mga National Sports Association? Yan ngayon yun ang tanong. Kasi kung lahat ng mga tinatawag nating uh, mga NSA eh, magkaroon ng problema, no? eh wala naman palang ano, wala naman palang karapatan ang ano, kung ang pagbabasihan natin yung sinasabi ni ginoong uh, uh, Philip uh, Elawico na walang jurisdiction, then ano ang papel ngayon ng ano, POC? Yan po, tanong natin yan. Ano ang papel ng POC? Diba? Kasi pag uh, papel na pinag-uusapan yan, eh, malaking problema na po yan. Alam po kung bakit? Uh, sa mga, no, bago ko ituloy, sa mga uh, nandyan, uh, Joey Ortiz, si Cabian Paipon, salamat po, Angela Paz, uh, Josephine Roquero, at iba pa na mga uh, nagbibigay ng komento, maraming maraming salamat po. At uh, nandito po tayo para magbigay linaw sa mga bagay-bagay. Pero may mga party naman na hindi tayo pwede magbigay ng desisyon dahil hindi po natin nakita. O hindi po tayo eyewitness to the account. So, binibigay natin ng karapatan sa mga tao na sila na mismo humimay, tayo lang po ang magbibigay ng tinatawag na uh, mga informasyon hinggil dito. Ngayon, kanya nga tinatanong natin sa ating mga tagapakinig, sa ating mga uh, nanonood, na hanggan saan? Tanong lang yan naman eh, hanggang saan ang karapatan ng POC over sa NSA? Kung totoo na sinasabing walang di, uh, jurisdiction, hanggang saan? Pag may ginawa ba ang mga NSA, walang karapatan ng ano, ang POC na suspindihin sila? Kasi hindi naman nila ginawa doon sa ano, o i-reprimand, o uh, bigyan ng penalty. Ano po ang ano, ano po ang uh, tinatawag na uh, hangganan ng kanilang karapatan. Kung wala, then dapat magkaroon ng pagbabago sa Constitution and Bylaws para mahawakan ng maigi ng uh, Philippine Olympic Committee ang lahat ng NSA para kung may mga hindi magandang pangyayari at hanggat hindi na si settle down, pwede lang suspindihin, i-reprimand, i-penalize, whatever yung uh, NSA na yon. Pero kung wala, kagaya lang sinasabi, siguro kanya nga ang decision is persona nung grata lang dahil talagang walang ano, walang karapatan. And I go with it, you no? Know? Kasi hindi na ipataw yung mas uh, heavier penalty. So, ano yung dapat na matutunan ng ating mga uh, na sa sports world? Dapat ba na ang uh, POC ay may total control over NSA? Bakit ko sinasabing ganon? Kasi umaasa po ang NSA sa finances na nanggagaling sa Philippine Sports Commission na nagdadaan sa Philippine Olympic Committee bago pumunta sa mga NSA, bago pumunta sa mga atlets. So kung walang jurisdiction whatsoever kung ano man yung ginagawa ng mga NSA na yan, kung uh, may kontrobersya sila sa kanilang mga tinatawag na atleta, Then, buwagin na yan. Wala naman palang, ano, wala naman palang uh, tinatawag na otoridad doon sa mga uh, National Sports Association. E dapat mula sa Philippine Sports uh, Commission kung saan uh, nanggagaling ang pananalapi na ibinibigay sa mga atleta, e di dapat idiretso na. Pero sa akin, kung ako tatanungin ninyo, dahil atleta naman yan, yung, ano, yung tinatawag natin na uh, Uh, National Sports Association. Sila lang dapat yung ganito dapat nilang papel lang kung ganyan na usapan. Magbibigay sila ng ano nang recommendation kung sino-sino yung mga magagaling ano yung mga time nila, ano yung mga Asia, uh, Southeast Asian game time, Asian Games time, World uh, World Championship time uh, at saka yung Olympic time para isubmit sa ano, Philippine Sports Commission. Tapos Bala na sports commission na magpili kung sino-sino yung mga dapat nilang bigyan ng financial help. Kasi ganun rin naman pala eh, ang nangyayari. Na walang otoridad yung POC. So, dapat mawala sila sa uh, picture naman. Yun lang naman po ang nakikita natin. At dahil naman sa ang uh, yung Philippine Sports Commission ay uh, talagang sa financial. Kasi sila po yung humaharap sa ano eh sa Kongreso at sa, Senado para humingi ng budget para sa sports. Normally, mga araw no 175 million lang naman po binibigay. Uh, nadagdagan lang po yan kasi kumbaga, may additional funds na I think uh, mga 600 plus million para sa taon na ito kasi patong-patong po ngayon ng ano eh, ang uh, mga ah uh, tinatawag nating malalaking kompetisyon nandiyan po sa February 4 to 20 yung uh, Winter Olympics yan pag-uusapan natin yan tapos uh, bandang Mayo yung Southeast Asian Games uh, gaganapin naman sa Hanoi tapos Asian Games ano yung uh, martial arts uh, indoor martial arts indoor games sa Thailand yung uh, Asian Games sa September at uh, meron pa dun sa ano eh uh, Asian Youth Games uh, somewhere in December so yan po yung ano so malaki po yung pangangailangan yan nagtataka nga po tayo kanya nga uh, binibigyan natin na importansya kasi nilabas na po ng ano na Philippine Sports uh, Commission yung number of delegates. Kasi dati, ang lumalabas na delegado po sa Southeast Asian Games, ito, sa Southeast Asian Games muna tayo, ay 627. Pero, itong huli nilabas nila is 584 na lang. With 161. Tandaan po ninyo ha, 161 na mga officials. Ito lang po ang ano ko dyan. Bakit hindi na lang magbawas sa opisyal, no? Yung mga hindi naman kailangan eh wag na lang. At isipin po ninyo, ah uh, ilan ba ang ano, ilan events na gagawin sa Vietnam? Dati nung no, nandito nung to uh, nung 2000 uh, ano 19, uh, roughly around 55 sports event tayo nga po nang, nanguna dyan kasi marami nga po mabot ng 55 uh, sports event. Sa Vietnam, kinatdown down na nila yan into 40. Kanya nga kinu-question ko last week eh. Dapat mag-usap-usap ang Southeast Asian Games uh, members to make exact number of games para hindi na nababawasan o nadadagdagan. Alam mo, 40. O di lahat na nang ano, ng, ng Southeast Asian Games, 40 lang. O kung hindi, isunod natin sa Olympics. Para standardize ika nga. Kasi siyempre, pag ganyan eh, magpapalusot yung iba niyan. Oy, isali ninyo yung ano namin. Kanya nga, kung mapapansin mo, uh, mapapansin po ninyo sa ating uh, uh, Southeast Asian Games, ano? May mga uh, sports event na dun lang sa bansa na yon kung sinisigurado nila na may gold sila doon. Kasi hindi naman natin alam pa paano laruin yung laro nila. Magpapadala rin tayo ng ano. Oh, so, kanya, it's either na dumami o lumiit. Pa, paano naman liliit? Pag mahina yung bansa na yun doon sa mga sports na ganito, ang gagawin nila, no? Islash nila yon So, maapektuhan yung mga, ta, mga bansa na malalakas naman ang player nila doon sa ganung uh, sports event. So utaka na lang eh. Pero hindi nagiging maganda yun dahil lumalabas uh, politicized eh. Uh, Kumaga, in our favor, pangit naman yung gano'n na, ano na sports event. Dapat pag uh, isang malaking sports event, standardize. Pare-pareho kayo na pwede yung lumaban ng mahusto dyan. Pare-pareho kayo may chances na manalo. Hindi yung tatanggalin mo yun dahil yung kabila eh, yung gusto nila eh, yun dahil malakas sila doon eh. Ay yung isa mahina doon at tatanggalin ko yan dahil mahina ako diyan. So kawawa yung isa. It's unfair. Yun na naman po yung tinitingnan natin noon. Hindi po fair enough. Yung mga ganyan na sitwasyon. Kanya, kanya kung mapapansin nyo, bawat Southeast Asian Games, iba ng iba yung nananalo. Kasi nga, dun sa sistema na naglalagay sila ng mga uh, ingen, uh yung mga sarili na lang mga sa, ano, laro doon, indigenous ika nga na mga uh, games na hindi naman nilalaro sa iba. So, talagang automatic yun, dadagdag ng dadagdag na sa lalo na kung maraming ilalagay na medal hold doon. So, dadagdag sa kanila yun. O, di top notcher sila. Pag lumipat, ganun na naman. It's a routine thing. Yun na po ang hindi tayo, ano, hindi tayo Uh, conforme kanya uh, ang suggestion natin dyan ay magkaroon ng standard number of sports event sa lahat ng Southeast Asian Games pag-usapan nila uh, kung ano yan, kung yan ay 40 lang 45, 50 uh, pag-usapan para hindi na yung ganyan, kita nyo sa Olympics ang pinaghahandaan kasi yun yung standard ng mga games eh. di, -di doon kayo lang maghahanda lahat Oh, hindi kayo maghahanda doon sa halimbawa Sepak Takraw oh, hindi naman Olympic Games yun. I mean, uh, yun yung sistema. Kung ano yung nakalagay doon, yun na lang. I, I think uh, sa Asian Games, ganun din ang standard. Yun lang yung mga ano. Kanya nga nagtataka tayo eh. Marami tayo mga ano, sports na talaga pwede natin sabihin malakas. Matindi. Ano yon Bowling. Meron tayong uh, paing ni Pumuseno. Four-time world champion yan. In four different decades. Ganong kalupit po yan. Ah, uh, meron rin po tayo sa billiards. Efren Bata Reyes, the magician, at the rest of the guys sa uh, ating uh, billiard pool. Nag-world champion. Ah, uh, uh, yung bang Dennis Orculio uh, at kung sino-sino pa dyan. Juwan Chan, name it, na mga namit natin po yan do, nung tayo po ay uh, binigyan ng pagkakataon ng uh, PBS para uh, maging, kumbaga, mag-report mula dyan po sa Manila Hotel kung saan. Doon po sa tent nila, ginanap yung billiards. So, namit natin, marami po mga, magagaling po ang mga billiard player natin eh. Wala po tayo ano, pero bakit hindi nagkakaroon ng opportunity para maglaro sa tinatawag natin ano na uh, Olympics kasi hindi po Olympic sports. oh meron tayong bowling, wala, meron tayong billiards, ano pa ba? Wala sa ano na magaling tayo. Marami po tayong mga magagaling na ano sa iba't ibang sports pero hindi po Olympics 'yon eh. Although may sariling ano 'yon, uh, meron tinatawag na World Cup sa bowling, meron po 'yan eh merong uh, World Cup sa billiards, yung sa billiards pa kami, 8 ball, 9 ball, 10 ball. yun po, uh, puro World Cup po ang halos ang category niya, World Championship po niyan. At lahat po na magagaling sa mundo, na? lahat po na magagaling sa mundo, tandaan po ninyo, lumalahok yan dahil prestihoso po yan eh. Bag, halimbawa na in uh, 2021 8 uh, eight ball champion ka o 9 ball champion o no? 10 ball champion Aba, prestigious yun Hindi po uulit yun eh Sa susunod na taonan, susunod nun So, ibig sabihin Kung magagawan lang natin ng paraan Na kahit na hindi na tayo magpadala sa isang ibang sport Halimbawa, nakapasok ang billiard Nakapasok ang bowling O uh, Sa Olympics Kahit na yun lang ang itrain natin eh Kitaw niyo yung ano Ah uh, Jamaica. Ang Jamaica po hindi nagpapadala yan sa ibang ano, sa ibang sports. Madalang na madalang. Pero pagdating sa 100, 200, 400, number one yung pinadadala nila. Kasi yun yung strength nila eh. Dapat ganun rin sana ang mentalidad ng ating mga sports official. Itulak nila yan. Kahit sabihin pang gumastos para uh, maging part ng Olympic yan, para yung ating yung mga magagaling magkaroon naman ng opportunity na maging world gold medal o Olympic gold medal. Tingnan niyo, tumanda na lang si no si Efren Bata Reyes. Kung tutuusin talaga eh kung may Olympics uh, Olympic sport 'yan, Olympic events. Nakakuha na po ng gold medal niya lalo nung kalakasan niya during the 90s and early 2000. Talagang malupit pa si ano diyan, si yung dekada ng 90. Ah, diyan po humakot ng katakot-takot na uh, ah, torpeyo, katakot-takot na pera. Meron pa nga isang sports event yan, yung Color of Money, kundi ako nagkakamali, you know? ano po yon eh, halagang $500,000 yun. Napanalunan po yun ng ating uh, Efren Bata Reyes. Ibig sabihin, talagang magaling po siya pag talagang pagalingan na pag-uusapan. Hindi na po siya pwedeng ah, uh, taluning dyan. So, sana, no, magkaroon naman tayo ng, ano, ng effort yung ating uh, sports body dyan, lalo na yung nasa Philippine Olympic Committee dahil, membro po yan ng International Olympic Committee na gawa ng paraan na makapasok yung, ano na yon yung uh, sports event na yun sa Olympics para naman tayo magkaroon rin ng chance na manalo. Kahit na huwag na tayo magpadala sa iba. Siguro, magpadala tayo sa boxing. May chances tayo dyan ngayon nagkaroon ng liwanag yung uh, weightlifting dahil nga kay Hidelin Diaz after the uh, Rio de Janeiro 2016 Olympics eh naging gold medal na siya kasi sa Rio silver lang po siya eh. sa ano sa Tokyo Olympics gold na po siya oh kita po niyo yung mga boksingero natin diyan oh antindi ah uh, talagang humakot rin ng medalya for the first time. Eh, pinakamarami pong medalyan uh, medal yan sa boxing sa isang Olympics na natamo natin. Kanya, uh, pwedeng-pwede yan. Ngayon, uh, yung pole vault, eh, maganda po yung ano, nagiging uh, performance. Kasi after, kung matatandaan nyo, after the Olympics, although I think 6 lang siya yata dun o 9th place sa pole vault event pagkatapos nun yung uh, AIF uh, AI, AIG uh, tournament isang prestigious po yun ginanap rin po dyan sa, ano, sa Japan eh siya po nagwagi sipin po ninyo ganun na po kalakas yung ano Kanyang nga dapat yan alagaan po natin bakit ko sinabing dapat alagaan? Tingnan niyo, nagumpisa yan si Wesley So. Hindi po natin inalagaan eh. Bakit ka mo? Kasi kung inalagaan natin, dapat naglalaro pa yan para sa Pilipinas hanggang ngayon. Pero dahil nga doon sa uh, hindi, hindi natin binibigyan ng na importansya, ano yung mga importansya na, ano, na dapat natin ginawa? Alam po ninyo, siya lang yung lone gold medal ng at lone entry natin sa World University uh, Universade so, nung I think 2013 yon ano if my memory serves me right gold medal po siya doon isang pera po eh sa tingin natin dahil wala naman po tayo nabasa na may binigay sa kanya dumating yung ano yung Tata Steel nung 2014 kampiyon po siya doon. Sino ba man naman ang mga nakalaban mo doon na napakagagaling sa buong mundo? Siyempre, nangunguna na doon yung uh, world champion ng mga panahon na yon na si uh, Magnus Carlsen. Kasi 2013, siya po nag-world champion na. So, 2014, world champion siya. So, na po siya noon. Oh, uh, kasama po lagi yan sa ano, sa uh, torneo. Nag-kampiyon po diyan. Ang tata still po kasi, kagaya ngayon uh, on the way ang Steel sa ngayon sa uh, Norway normally invited uh, yun ang sistema nila wala tayong magagawa pero yung caliber ng mga naglalaro matindi po napakatindi kanya uh, uh, dapat po yun Uh, bibigyan natin ng na kahit kahit naman lang uh, pampalubag loob kasi ang uh, battle cry ng ating mga specialists noong mga panahon na yon wala yan doon sa tinatawag na uh, tinatawag na uh, wala yan nung uh, sa tinatawag na financial incentive law kasi ang financial incentive law noong mga panahon na yon ah uh, magbibigay ng 300 sa gold, 300,000, 200,000 yata sa silver at 100,000 sa bronze sa Southeast Asian Games. Meron din po sa Asian Games, ibarin uh, iba rin po yung category doon. At nang malinaw sa atin, yung sa Olympics naman na uh, pag ikaw ay Olympic, ano, uh, nasa Olympics ka, 10 million kagad pag gold, 5 million sa silver, at 2.5 million pag bronze. Ano ibig sabihin natin? Yun yung incentive act na ibinibigay sa mga atleta. Hindi binigyan ng consideration yung other world caliber tournament. Kagaya ng world championship sa boxing, dapat meron po yan eh. World championship ng boxing, dapat meron po yan. World Championship uh, o World Cup ng Bowling. World Cup ng ano, kagaya niya, nanalo si, ano, sa, uh, uh, si, sino ba itong nanalo sa US Open. Uh, dapat yung mga malalaking torneo na yan, na talagang as in, valuable. Dapat included yan sa tinatawag natin na ah, uh, financial in, uh, sports uh, financial act. Dapat kasama po yun eh. Kasi inano lang nila eh, ginro po nila eh. Kanya nga noon nga, tinatanong natin na ah, uh, Southeast Asian Games, ano lang po yan eh, regional, napakaliit, mahina pa yung mga kasali. Ah, uh, siguro may malakas sa boxing, ah, uh, konti sa chess, kasi Vietnam, malakas na naman po yan. Ah, uh, Sino pa ba? Swimming, dahil yung Singapore, well known. ah uh, badminton, dahil yung, ano, yung Indonesians, world caliber yan. Uh, pero other sports, wala na. No? Uh, pero yung binigyan na insentibo yon Maliit na regional. Bakit yung malalaking world hindi kasali? Yun ang tinatanong po natin. Kung maga, tayo po dito ay nagtatanong para kailangan natin ng klarifikasyon. Kasi parang ito lang ang dapat. A, B, C, D. Patapos yan, wala na. Hindi po po pwede yung gano'n dahil marami po mga malalaking torneo na yung ating mga uh, tinataw na mga sports uh, athletes ang namamayagpag. Isa na nga po yung ano yung uh, tinatawag natin na ano na na uh, chess dahil nga nung panahon na yun nandito pa naglalaro sa Pilipinas si Wesley so pero ngayon uh, dahil uh, lumipat na ng federation ang tawag doon lumipat ng federation hindi naman po bawal yun sabi nga eh you're looking for a greener pasture hindi po natin na uh, masisisi ano doon si uh, Wesley So. They want greener pasture. Ito pa. Uh, I think you kasaso. Diba dati naglaro para sa Philippines yan eh. Nung manalo siya, daladala -dala niya Philippine flag. Pero, uh, ini-inform ko kayo na you kasaso will not anymore carry the Philippine colors. Yun ang na nakakalungkot hindi na po siya magdadala ng Philippine Colors. Ibig sabihin, ang dadali na po niya ay Japan Colors. Yung, ano, the rising sun ng, uh, uh, na, na, uh, flag ng Japan. At in two years time, fully, ano na siya, uh, fully citizen na siya. Kasi yung pangalan niya itself eh, Yuka Sasso. Japanese na Japanese ang dating eh. Ah, uh, alam ko, pero that's how I see it. So, dalawa nang magagaling natin ang nawala sa picture. Ah, uh, eto ngayon, ako, hindi ako magtataka kung, ah, uh, kahit na sabihin pa ang puso ni, ah, uh, EJ Obiena ay nasa Uh, Pilipinas pa rin. At sabi nga niya, from the horse's mouth, sabi niya, I want to play for the Philippines. Ano tayo dyan? Talagang uh, mahal natin yan. Gustong gusto natin yan. Kasi makikita mo yung tinatawag na patriotism sa kanyang puso. Ganun. Kikita mo yung mga Pilipino athletes, talagang they love their country. No more, no less. Pero may problema tayo diyan. Ano problema natin diyan? Kasi nga uh, kumisan with due respect sa ating mga officials at sa, sa, sa mga uh, NSA officials pa rin. Eh mukhang uh, hindi man nila sinasadya, eh nila yung mga uh, magagaling nating atleta. At pag dumating yung panahon na yan, ah, magdesisyon si Obiena na maglipat ng federation. Hindi po natin masisisi, lalo na uh, na nagkaroon ng ganyang mga kontrobersya. O, oh, masisisi mo ba siya kung lilipat siya ng federation? Di ba hindi? At saka ito pa, kanya gusto, uh, tinalakay ko yung patapa. Babalikan ko lang ng konti kasi munti ko na makalimutan. Alam po ninyo ang patapa more or less siguro mga 22, maybe 23, ano yan, uh, sporting events. Ito lang ang question ko dyan eh. 22. Ano-ano ba yung mga 22 na yan? To name a few ah, meron tayong 100 meters, 200 meters, 400 meters, 800 meters, 1,500 meters, 5,000 meters, 10,000 meters, Meron rin naman hurdles na 110 at saka 400 hurdles na no, meter hurdles. Meron tayong tinatawag na 4 by 100 meters relay, no? Meron rin 4 by 400 meters relay, no? Meron tayong 42.195 kilometers or 4, uh, or 25 miles uh, marathon race, no? pole vault kasama puyan 'yan. Ang dami po, no? Uh, high jump, long jump, triple jump, meron po pang shot put. Yung hinahagis pong ganun, na bilog na bola yun, shot put po yun. Discus throw, parang plato po yun, na hinahagis rin. No? Meron rin hammer throw, javelin throw, yung parang sibat, uh, at meron rin pong decathlon. Napakarami po yan eh nagtataka po ako kasi yan lang po ang NSA na napakarami pong hawak. Nagtatanong po tayo ha. Kasi pag basketball, basketball lang. Ha? ah uh, taekwondo, taekwondo lang. Pensing, pensing lang. ah uh, yung iba pang mga sports, ah uh, puro isang ano lang yan, volleyball, name it. Uh, yung bowling, isa-isa lang ano lang po yan eh, isa-isa mga sport lang po ito. Pero ito 23, 22 ang sport ang hawak. Posible, posible. Dahil sa napakarami nilang ano, ay hindi nila nakokultivate. Kung ito hati-hati natin siguro sa ano, yung mga uh, takbuhan. Sama na natin yung uh, long at saka ano, o, oh, basta puro takbuhan o, oh, na ano, uh, tsan ano yon isang NSA tapos yung mga uh, mga relay relay no hurdles ganon uh i, i ano lang ilagay rin natin sa isang ano yon sa isang uh, NSA tapos yung kagaya ng pole vault high jump long jump uh triple jump isa na naman ano yon isa na naman na uh, uh, uh NSA tapos yung discus throw, hammer throw, javelin throw, at decathlon, another, para naman uh, ma-spread out. Magkaroon na opportunity na yung mga so-called sports na yan na normally, dahil sa dami niyan, hindi mo matututukan yan eh. Ako nagsasabi sa inyo, hindi ako naniniwala na kaya tutukan niya ng patapal yung 23 na yan at pare-pareho yung category ng pag -ano nila, pag-angat, o level ng ano ng ng kanilang pagtratuman uh, pagtrato man lang o pagbibigay ng importansya? I don't think so. Uh, it's impossible. Kanya kailangan. It's about time. Dahil mga hindi maganda ang mga nangyayari nga dyan sa uh, patapa na yan. Biyak-biyak na yan, ano na yan, yung 23, 22 uh, uh, dalawa na mga uh, sports event na yan. Para naman uh, makapag-concentrate. Yung gusto mag-concentrate na uh, lumago. Yung ano na yun, kita nyo ah. Oh. O. Ang madalas na ano natin, nung mga panahon na yan di ba? Kung natatandaan ninyo. Uh, yung gintong alay. Ano lang yun? Running at Natatandaan ninyo. Lydia de Vega, mga tipong gano'n. Tapos dumating yung, uh, yung... Sino ba yung ano, Labadia? Ah, uh, Basta sa takbo pa rin 'yan. Ah. Uh, tapos, ito na nga, pole ball So ibig sabihin, hindi dahil hindi uh, dahil sa sobrang dami, walang pwedeng, halimbawa, uh, i-delegate ka na. Ito, uh, gawa mo ng paraan, pumunta ka sa mga schools, pumunta ka sa mga ano, para makita natin kung sino yung pwedeng i-train natin for a higher level of ano, competition. Yung ganun ba? Wala po nun eh. Sa totoo lang, walang, wala pong ganun. Kanya, sa dami yan it's about time. Sa maniwala kayo sa hindi, para sa akin po, dahil from uh, 2003 po, kasi uh, ko lang po, po ng konti, eh, actually 2000 nag-umpisa na po ako pero hindi po ano hindi po sports sa ano po sa social issue noong 2003 po uh, uh na po tayo ng uh, magaling na manunulat ng araw at uh, kung tawagin din ng sports writing ng araw walang iba kundi si uh, Miss Beth Celis na maging part ng usapang sports sa DCME yun po, doon po tayo nagumpisa ng sports eh. At from that time on, nasa DCME po tayo, ano, at uh, I'm proud na yun ang naging pundasyon uh, natin hanggang uh, August 31, 2017. Ganun po kahaba, mabut uh, umabot po tayo ng labing apat na taon dyan, na sa totoo lang, hindi po tayo dyan nag-absent ni hindi tayo na late. Almost late. But 5 minutes na lang. O, less, I think less than 5 minutes. E, air time ko na. Kanya, papa uh, papasalamat po tayo na binigyan tayo dyan ng, ano, ng opportunity. At lalo tayo nagpapasalamat dito ngayon sa broad ah uh, uh, broad stream cast communicators dahil binigyan po tayo ng oportunidad kagaya ni Kaben Paipon. At uh, inuulit ko, Kabin, maraming salamat po sa pagbibigay ninyo na naman sa akin na opportunity. No? At uh, napakaganda pong uh, pagtanaw yan. Kasi dyan ko po nakita na uh, dyan ko po nakita na yung mga ginagawa natin uh, bilang isang uh, uh, broadcaster ay uh, talaga naman naging uh, daan para mamulat mabigyan ng importansya yung mga issues mga bagay-bagay na normally hindi po ano hindi po binibigyan ng importansya Alam po ninyo uh, isa sa mga uh, nagugustuhan ko po na uh, sa sports is that sa sports po kasi ah uh, may masasabi po ninyo yung gusto niyo sabihin na yung mga tao naman na concern eh dahil wala ka namang personal na galit sa kanila. Ako po uh, mula po na nagumpisa sa sports. Wala po akong galit sa anumang mga personalidad sa ano eh. Ako po ang tinatakil ko purely on uh, the basis of issues. Issues lang po. Wala naman po tayong pakialam sa kanilang personal na buhay. Kasi ang gusto natin dito, makultivate, mabigyan ng daan, yumabong at umunlad ang esports sa maaabot ng ating pananaw. Ganun lang naman po tayo eh. Talagang uh, binibigyan natin po yan ng uh, sapat na uh, focus para naman uh, sa county natin paghimay eh baka naman may makarin eh magindaan yon para sa ikabubuti ng sport sa ating bayan kung gaya lang yung ano na yan, uh, walang walang nagbibigay ng komento na mula nung mag, um, dumating yang kontrobersya na yan na hatiin hati hati na yung ano na yan yung uh, na yan napakaraming sports yan eh bakit hindi hatiin yan sa apat na ano na na portion o iba't ibang ano iba't ibang uh, NSA para naman uh, lalo mapayabong mapalakas kasi iba-iba na yung mahawak eh kaysa naman iisa lang ang hahawak under patapa lahat tapos napakaraming sports. Oh, palagay mo, uh, anong sports yung bibigyan nila ng importansya? Yan eh. Anong sports yung bibigyan nila ng importansya? Meron ba tayong uh, malakas na ano sa uh, triple jump? Uh, shot put? throw, hammer throw, javelin throw, decathlon? Wala po tayong ano eh, mga talagang malalakas na mga ano dyan eh. Kasi Uh, yung uh, hindi po kasi nabibigyan ng sapat na panahon, sapat na pag-iisip, yung ibang mga sports. Tapos ito pa ang problema natin. Alam po ninyo, isa sa mga problema po ng uh, tinatawag natin na uh, sports sa ating bansa, yung mahili po ba sila sa ano? sa tinatawag na instant. Alam ano po ninyo yung instant, di ba? Kape, instant po yan. Noodles, instant. Ano pa ba yung mga instant? Gusto nila mahilig sila sa instant. Nandabalitaan sila, anak ng isang Pilipina o isang Pilipino na nasa Europe, nasa Amerika, nasa Australia o nasaan mang parte ng mundo. Ayan, hindi nila, maglaro ka na lang sa amin. Ayan, Kasi ayaw nila na talagang magbigay ng so much uh, attention doon sa tinatawag na dating grassroots. Kasi sa grassroots kasi ganito po 'yan eh. Meron yung starting talaga, meron yung intermediate, meron yung advanced, meron yung uh kumbaga for competition at for higher competition. Ayaw nila ng mga may bahagdan. Gusto nila, pak, instant. Kung baga sa kape, pag tinimpla mo, inom ka agad. Hindi pwede yan eh. Kung ako tatanungin po ninyo, hindi po pwede ang ganyan sistema. Ano yung sistema na yan? Sistema ng uh, instant. Dapat meron tayong ano, meron tayong magandang grassroots program. Wala tayong grassroots program. Yan ang problema. Nilalahat ko na po. Sa tingin ko, wala talagang grassroots program ang lahat ng ating mga ano. Ang pinaka siguro merong kaunti yung ano, yung sa boxing, kaunti. Pero talagang binibigyan nila ng na wala naman tayong pag-asa with due respect. Yung basketball. Sa totoo lang, o bakit ko nasabi naman, tatalakayin ko kasi yung basketball na yan eh. Uh, ang basketball sa Pilipinas, ever since, sikat na yan eh. 1954, bronze medalist sa World uh, Championship. The highest ever of an Asian country sa world competition sila ano yan, sila Echanova, I si Echanova. At uh, ang bidang bidang-bida doon, walang iba kundi yung the great difference, Kaloy, Loy Saga, o Carlos Loy Saga. After that, we dominate Asia. Now, we dominate Southeast Asia. Ang napansin natin, pababa. <laughs> Pakakatawa eh, pababa. World Championship, Asian Games, ngayon, SEA Games na lang. Ano susunod? Barangay na lang. What do I mean? Naglagay pa tayo, kasi nga mahilig tayo sa pack. Instant eh. Pag nabalitaan natin yung anak ni ano, kagaya ni, ano, ni, who's this? Uh, Jordan Clarkson. importante yan. Dahil, nanay niyan, ano eh, uh, Pilipina aayain na natin. RP team, yes, magaling, meron kami. Ngayon, yung, uh, yung green, yung nasa, I think, Houston Rockets. Pinoy rin ang ano nun, nun eh. So, we like, we love things like that. Dapat yon hindi yun yung primary. Dapat yon secondary rin lang. At ang primary natin, palakasin natin yung grassroots. Pound natin yung grassroots kasi nandu sa grassroots ang ikaw unlad ng sports ngayon kung nakikita natin na medyo mahina pa rin that's the time yung second choice kukuha nga tayo ng reinforcement ang ginawa natin sa reinforcement ganito mag tayo anong idea yan for me that's ano yung bang uh, out of hand dapat uh, mas mabuti pa yung kumausap tayo, kundi uh, inaturalize natin, pero yung pangmahabaan. Oo, oo wag yung pang Asian Games lang. After Asian Games, wala na. Hindi pwede yung ganyan. Tapos ang uh, gagawin natin na uh, tinatawag na yung pinakapundasyon ay yung mga may edad na. Kumuha tayo ng mga bata na pwede natin pakinabangan mga hanggang 12 years o tatlong olimpiyada. Kuha tayo ng mga 18 years old na 7-footer. Yun ang -ano natin, i-naturalize natin, train natin na maigi para sa tatlong Olympics, pwede yon o tatlong Asian Games. Kasi Asian Games, in between ng Olympics yan. So, maraming pwedeng paglaruan yan. Bakit hindi natin uh, gawin yung ganon? Bakit kailangan, no? kita niyo si, uh, uh, yung ano, uh, naturalized natin, uh, doubt it. Yan. Hindi ba may edad na yan? Oh. Dapat kumuha tayo nung pwede natin itrain na mahabang panahon. Kahit na yan ay Nigerian. Oh. Bakit hindi natin pinakinabangan yung mga magagaling na mga Naga-Afrika na nagpunta dito para ano? Eh di sana sila na yung kinonvert natin para magman kung hindi natin kaya mag-produce ng malakas na gitna. No? Di kumuha tayo yun na punuan natin. Tapos palakasin natin yung ano natin perimeter natin. Eh may sinasabi sila yan, ano natin yan mga shooter natin yan. Ang shooter yung marunong sumiyot. With your respect ha. With your respect, dapat marunong sumiyot. Ano ibig sabihin natin? Kasi ang basketball, na mananalo ka pag nakakashoot ka. Pag hindi ka makashoot, tatambakan ka nila. That's the name of the game. Very simple. Strength at the middle. Uh, yung bang sweet shooting from the outside. Yun ang ano, NBA ang uh, basketball ngayon na ang nag ano na nag introduce na, eh si Steph ter nga dahil si Steph na may pinakamaraming uh, three 3 points sa NBA na nadadagdagan pat pa nadadagdagan Ano yung punto natin yung tinatawag natin mga shooter once every blue moon lang eh hindi ko nga maintindihan during the early days we have William Bogsa Dornado siguro pwede ko rin i-consider si Jimmy Mariano and uh, a little bit of uh, Narciso Bernardo. Mga ano yata yun yan eh, mga... Uh, at hindi natin pwedeng kalimutan, may isa pa, Akala nyo nakalimutan ko na ha, Adriano Papa Jr. So yan yung mga ano, yung mga magagaling natin na ano na mga shooter. After that, yun yung ano yung batch na halos sabay-sabay dumating yung mga yan eh. Not to mention yung powerful ano ah, mga under gold stab nung mga Danny Florencio, yung mga tipong ganon. Tapos barreling uh, Big J, uh, meron pa noon na uh, medium range shot of Joy Cleopas. So very very strong yung ano natin, yung uh, early shooting uh, players natin. Tapos nagulat na lang ako biglang. Wala na. Uh, merong isa kay Dick. Isang panahon lang yon kay Dick. Uh, nasalihan yata nung uh, uh, Ronnie Magsanok. Yung gitna, medyo lumakas lang konti. Kahit nag, kasi nagkaroon ng uh, bengi Paras. Yan. Uh, saka yung mga strong natin sa ano. Pero problema doon sa grupo na yan. They were protecting their career. Wala dyan sa grupo na yan ang pwede magsabi na magpapakamatay ako for the country for basketball. No way, amigo. Hindi nila gagawin yon. Bakit, kamo? Because up ahead sa kanilang karera nakikita nila na ang lalaki ng sweldo na matatanggap nila sa hinaharap. Maglalaro ako, bakit hindi? Habi nila, for the country. Pero I will not ruin my ano, my career by diving for the ball, fighting it out tooth and nail just for the heck of my country. No way. They will not do that. Kung matalo, talo. Kung manalo, malalo. As simple as that. Ganun sila. Because they had to protect something. And that is their future. Future ng basketball. Uh, basketball career nila. Yan yung ano, yun yung nakikita natin na kailangan-kailangan na gawin nila ito. Uh, hi nga pala sa ano key eh Yves M Ramos. Uh, Muntik ko na ano, ay pero tuloy ko na, mamaya ko na siguro isisingit 'yon. Ah uh, yung mga basketballista nung naging professional. Kasi, yung unang batch, yung from MICA, uh, Manila Industrial Commercial Athletic Association, ano yun eh, amateur ang category nung araw eh. Doon ang galing yung mga yan, mga magagaling na mga player na yan. Tapos, somewhere in uh, uh, 1975, ah, no? uh, sa founding members, ito, para alam po ninyo, aware tayo uh, paano nangyari yung PBA. Kasi tinatalakay ko na po sa inyo yung sitwasyon ng mga players. Eh. Ang founding members po na nanggaling sa Mika, na nagumpisa po sa uh, PBA, siyam po yan. Tandaan po ninyo ha, siam na ibat-ibang uh, ang may-ari. Walang dalawa na may-ari. Tandaan po ninyo. Walang dalawa na may-ari. Lahat single. Consolidated Food Corporation. CFC. Mariwa Noritake. Tapos meron Royal True Orange. Yan po nag-umpisaan San Miguel eh. Royal True Orange sila noon. Sila Manny Panerian. Uh, Esto Estrada. Miego. Uh, Martires I think. Ano? Tapos 7 Up. 7-Up and Colas ang tawag sa kanila nung araw. Yan. Ang paborito natin nung araw, Toyota Comets. Hanga po tayo dyan. Tanduay Distillers, Freddy Webb, Rene Canent, and so on. Uh, Elias Tolentino, to name a few. Universal Textile, o Utex, kung tawagin nung araw yan eh. Limem Beng. Ayan. Uh, ano yan eh. Uh, typical ng, uh, ng, pag sinabi mo nung araw, uh, Utex, Limem Beng, kasi hindi po yan umalis sa ano eh siya yung uh, number one na uh, shooter ng ano eh. At mahusay po yan mag foul bait. Nandun rin po yung uh, yung uh, conception carrier. Yung alam na naman po ninyo, yung mga conception na uh, mga may-ari po niyan. At walang iba, kundi yung uh, twice grand slam na saludo rin po tayo. Walang iba, kundi ang crispa floro redmanizer na pag-aari po ni Donda. Lahat po yan, may sari-sariling may-ari. Hindi po dalawa o isa dyan, o dalawa dyan o tatlo dyan kanila. Ha? Ito po ang ano dyan, oh, matindi dyan. Yung ano, yung nung January 1975, konti kwento lang para at least uh, aware kayo. January, 19, uh, January 15, 1975, limang timpo na galing sa Mika. Yung sinasabi natin, Manila Industrial Uh, Commercial uh, Athletic Association ang nagkaroon ng first pre-organizational uh, agreement. Sino-sino po sila? Para at least alam po ninyo. Lima lang po ha, ah, yung unang-unang grupo na bumuo niyan. Lima, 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 lang po. Pinangungunahan po yan ni eh, Emerson Coseteng ng Meralco. Ah, Meralco. Ah, Mariwasa. Ah. Sorry for that. Consolidated Food Corporation ni Fortirio Sablan. No? Ang Toyota noon ay pinangunahan naman ni Dante Silverio. Ang Concepcion Industry naman ay si Rene Concepcion. At ang Sebedap ay uh, pinangunahan naman ni Bill Senner. Ito po yung core. Ika nga, ito yung bumuo na, na para magkaroon ng PBA. Noong this, uh, nung January 23, inannounce ni Emerson Coseteng, meron ng bagong ano, uh, PBA, uh, yung Liga. Tatawagin natin itong PBA. Immediately, nung January 31, nag-rush, takbuhan. Apat po na team. Kasi lima yung nauna eh. Apat po na team. Ano-ano po yung mga team na nagtakbuhan para maging part ng kauna-unahang PBA Pounding uh, teams CRISPA Ploro Redmanizer Lutex Wrangler Iko Tanduay and uh, yan po at yung San Miguel Corporation hindi po kasama yan doon sa core lima para bumuo nagtakbuhan lang sila kasi napansin nila oops, sama kami dyan uh, para maging kasama kami so sila yung kauna-unahang siyam na original na PBA team. Ngayon ito tanong. Bakit nasira yung tinatawag natin na uh, idea ng PBA kung saan dapat ang mga may-ari ng team ay isa lamang. Hindi pwedeng maging dalawa, maging tatlo, o maging apat man, whatever. Wala po eh. Nasa ano po yun eh, uh, sa, sa natatandaan natin, isa sa mga pinaglaban nila yan para dapat independent at tunay na magbabakbakan. Kanya nga kung mapapansin nyo, bakit uh, pinag-uusapan pa yung mga Toyota Cris pa nung araw, makikita nyo sa Facebook. Kasi talagang makikita mo yung loyalty. Kasi bi bihira yung, ano, yung lilipat. Sa kalaban team, ay, hindi pwede yun. Hindi po sila gumagawa ng gano'n. At dahil dahil nga sa uh, masyadong loyal, naglalaro lang po sila sa isang uh, team nung mga panahon na yon. Ano pa po ang uh, bibigyan natin ang uh, importansya dito? Sa paglalaro na yan, kung ikukumpara mo ngayon, bakit hindi na po ngayon masyadong pinanonood kasi napansin nila, with your respect sa PBA, at mga nagpapatakbo niyan ngayon, Board of Governors, whatever. Uh, kasi sa ngayon, hayagan na isang grupo ng kumpanya, kagaya ng San Miguel Corporation. Ang San Miguel Corporation, tatlo yung PBA team nila na hayagan ito. Yung San Miguel Beer, Iniebra San Miguel, no? at uh, ano ba ba yung pangatlo nila? Uh, Magnolia. Yung dating ano yan eh, dating uh, rangkisa ng uh, Pure Foods. So tatlo yan. Sa kabila, meron rin po MVP Group of Companies. Uh, TNT, uh, yung uh, yung no a ah, ah, yung sa expressway ah uh, ano ba yon kasi hindi na ako masyado pero alam ko tatlo yung team nila ah yung kay Jiao at ah, Meralco So kung ikaw dati kang nanonood ng PBA tapos alam mo na dapat iba-iba may ari para maganda bakbakan tapos ngayon malalaman mo Lalo na pag naglaban yung sister company. Ano feeling mo? Tatanong lang po ha. Wala naman po tayong uh, masamang insinuation dyan. Nagtatanong lang po tayo uh, na yung effect nung dating senaryo sa PBA at effect ng senaryo ngayon, magkaiba na po. Napakalayo na ng diferensya. Kasi nga, ngayon, mga naglalaban-laban, sister team, ang gumaganda lang ang laban pag ang kalaban eh, yung uh, kalaban na team. Ah, uh, War, uh, Road Warrior pa. Uh, mabuti na recall ko yung uh, pangatlo uh, o isa sa mga MDP uh, group of companies. Tapos, ayan pa. Yan yung ano. Siyempre, kung ako manonood, bakit ako manonood? Pag naglaban halimbawa eh, ah, uh, enlex at saka no at saka TNT o uh, Magnolia against San Miguel eh isa lang may-ari niyan. What for? May, ben may beneficio ba sa kanila? Pagtitingnan mo pa nga it will be very ano, very detrimental kasi papano kung kailangan nung isa yung panalo? Oh, posible bang hingiin? Mga tipong ganun, just some ano, yung bang wild imagination. Wala po tayong ibig sabihin pero pwedeng isipin po ng karaniwan tao yon kagaya natin eh. Na, oh, kanya natalo yan eh, kahit na napakalakas na eh. Kasi kailangan ni ano na manalo, dapat hindi mahulog. Dapat makapasok sa quarters para tatlo silang team na nandu sa quarters. Mga tipong ganon. Oh, pero nung araw, ay, kahit na sino dyan, talaga makita mo yung bakbakan yan. Umaati ka bo. Pangalawa ngayon, yung mga mayayaman na kumpanya, sila yung may mga malalakas na player eh. Kanya nga nagkaroon ng kontroversya. naalala niyo yung kay Star Hardinger. O, di ba? Yung kay Star Hardinger, ganun din po eh. Uh, dapat nasa isang mahinan team, eh nakuha ng isang malakas na team. Yan po. So, marami po mga problema ang setup ng bagong PBA. Ngayon, magbabalik lang po yan. Sa tingin natin, ano, uh, before uh, yung discussing other matters, ano? Uh, the only way is to sell all their rights, all their ownership, and choose one team. Kunin na nila lahat yung labindalawa na pinakamagagaling nila, tapos iwan na nila at have one super team. Ganon din yung, ano, yung isang group of companies. Siguro, mas magbabago ang setup at pananaw ng tao pag gano'n ang ginawa nila sa PBA at maging kagaya ng dati, iba't iba ang mayari para maging maganda ang laban. Ito pa, uh, basketball pa rin pero pasada na lang po ito. Yung uh, PBA po, o oh, yung samahan basketball ng Pilipinas, I mean, uh, uh ay uh, magkakaroon po ng 4 uh, qualifying games na ang host Pilipinas no yan po ay uh, ang India South Korea at New Zealand ah uh, posible pong isang bubble yan either sa Araneta Coliseum o sa uh, Clark Air, uh, Clark site yung ano doon yung uh, basketball court doon maganda po yun eh uh, sa ano yan, qualifying host ng uh, qualifying naman yan tapos meron po yung, alam po ninyo yung Filipino Basketball League. Kasi may konting kontrobersya yan. Ano? Kasi uh, sinasabi ng field basket na sila po ay isang amateur. Na, ano, pero kinukonsider sila ng Games and Amusement Board na pro. Kasi ang ang uh, ang gab kanya napunta dyan yung pag-handle uh, ng professional dahil sa Presidential Decree 871, law, placing professional basketball under Games and Amusement Board supervision. Yun po ang ano, under Games and Amusement Board supervision. Uh, ang ano po ang Peel, uh, peel Basketball League o uh, Peel Basket ay uh, founded by J. Reyes at Buddy Encarnado ng Santa Lucia Realty. Uh, Nag-launch sila noong October 28, 2001 uh, with uh, Almera International Construction as their uh, yung bang uh, clinching ng una nilang uh, kampiyonato with Gerson Cabillas as their head coach. Ito, ito pa, may pahabol pang kaunti. Ang PBA po, eh, i-accommodate po yung East Asia Super League Meron na pong bago ha. East Asia Super League ang tawag nila na gaganapin po sa October 12. Matagal-tagal pa po yan. Kasi, yung mga PBA team po, no, ay lalabanan po yung team mula sa Japan Basketball League. Alam mo naman po ni, natin ngayon na yung Japan Basketball League, kinukuha unti-unti yung mga players natin. Nandun na si uh, Kieper Rabena, ah, uh, uh, Teddy, si, uh, Ray Ray Parks and some other ano guys. So yan po yung ano uh, at saka yung Korean Basketball League. So yung mga malalakas na mga ano team na yan, no. Eh nagbuo ng isang liga kung tawagin na uh, East Asia Super League. So ang ano niyan ang CEO niyan si Matt Bayer no. At uh, binigay na po sa PBA ang schedule sa isang limang buwan kompetisyon at uh, yung ano yung pre-agency dahil ang muna ng konti yung bago tayo tumunta ng boxing kasi may laban po si ano yung pre-agency po ah uh, bihira po gawin sa atin yan pero ang problema kasi sa pre-agent ka sa Amerika. napakaraming team na pwedeng kumuha sa pag sinabi mo gusto ko mag-pre-agent mahirap sa ating uh, PBA kasi nga sa PBA natin halimbawa galing ng isang uh, uh, isang player do sa isang uh, sa MVP group of company halimbawa sinabi niya ayoko gusto ko mag ano mag pre-agent uh, lahat ng mga nasasakop ng MBP Group of Companies na yan o San Miguel Group of Companies kung doon ang sigurado hindi kukuha do, hindi na hindi na siya kukunin. Kasi sigurado sa ah, ah, makulit yan, ah, hindi pumapayag yan, ah, ganito at ganon. So, ang hirap ng pre agency sa PBA. Hindi ko sinasabi na wag. No? Ang makakakuha sa iyo, Normally, mga pipitsugin, kagaya ng jeep, uh, terraforma, uh, terra, uh, terra, ano yan? Terraferma, uh, ano pa ba yun? Yung mga mahihinang, ano, mga kumpanya, blackwater, uh, yung, uh, yung global, north, uh, something like that, yung mga, ano na yun, oh, yun ang makakakuha sa iyo. Eh, hindi ka naman nung bibigyan ng malaking, ano, malaking what they call this uh, offer normally katiting katiting lang yan ang ano niyan ang problema niyan kanya siguro much better kung pipirma ka na lang for your uh, for your future ay ko, that's how I look doon sa sinasabi nila na may may mga ilan kasi na nag-ano eh na uh, pumupunta sa pre agency. Uh, unless siguro, ano, yung hindi ka pa tested, gano'n, uh, baka pa makuha ka. Pero kung dati ka na nang galing sa isang, ano ba, galing ka sa MVP group of companies na may tatlong team, tapos po, San Miguel, ngayon, pag hindi ka gusto nung, uh, nung MVP, tatlo na yon tapos hindi ka rin gusto ng San Miguel, tatlo pa rin yon di anim na na team, ang ayaw sa iyo. Ilan na lang ang team and chances na makuha ka. So ang uh, ang posibilidad ay eh, napaka liit. Ito ngayon. Ah, uh, ito pasadahan lang po natin na uh, mabilis lang to ha, mabilis. Kasi medyo 20 minutes to 5 na no. Ah, uh, syempre oh, malapit na All-Star next month na, All-Star na. Ano na po sa All-Star right now? na ah uh, botohan walang iba kundi si LeBron James siya po ang uh, number one with 6.8 million 6.8 million votes kasama niya sa front line uh beam uh, yung front court si Nikola Jokic uh, yun ang mga top ano uh, getters sa ano sa mga front court uh, Andrew Wiggins, Paul George at Anthony Davis sa ano sa uh, sa Western Conference po ito ha. Sa guards naman si Steph Curry as usual, Jam Morant, malupit talaga 'yan. Luka Doncic, Clay Thompson, gulat nga ako. Clay Thompson, bakit ka mo? Kasi establisado na siya eh. Kahit na matagal siya na almost 2 years hindi naglalaro dahil establisado na 'yung pangalan niya. Kanya nakakuha pa rin siya at pumang-apat siya sa ano, sa butuhan. At Devin Booker, 'yan po sa guards sa sa ano, sa Western. Sa Eastern Conference po naman, ang nangunguna naman po dyan ay si Kevin Durant sa ano, front court nila. Yan is at ito kung Joel Embiid. Napakalalaki niyo po niya mga yan. Puro 6'11 po yan. No? Tapos yung uh, kasama po nila, si Jason Tatum at Jimmy Butler. Sa guard naman, Demar DeRozan. Rosan. Alam naman po ninyo sa, si Demar DeRozan Rosan sa Chicago, malupit. Trey Young, Jack ka teammate niya. James Harden ng uh, Brooklyn Nets. At Lamelo Ball ng uh, Lamelo Clan. Alam naman niyo yung mga clan na yan eh. Uh, talagang naghahangad yan ng magandang ano. Kasi dalawa na sa kanila uh, sa mga, mga kapatid na naglalaro dyan eh. So, yan po yung mga top-notcher at the moment. Meron pang last and final count ito sa third lang ito. Uh, para sa kung sino yung magiging final uh, starting lineup ng East and West sa All-Star Game. Pumunta na po tayo sa ano? Sa uh, anta doon? Uh, boxing. Kasi alam naman po ninyo sa boxing eh ano na? May laban na po. Sino po ang maglalaban? No? Ah, uh, bukas po uh, kasi 21 pa lang sa Amerika, bukas po maglalaban po ang ating uh, panlaban walang iba kundi si Mark Magsayo wala po siyang ano wala po siyang katalo-talo at uh, talaga naman uh, inaasahan na magbibigay siya ng magandang laban sa world champion na si Gary Russell Uh, junior. Si Gary Russell po, may isa po siya talo. No? At uh, 31 wins. 1 loss. Alam po ninyo kung kanina natalo si Gary Russell? Ki Basil Lumachenko po. Alam naman ninyo si Basil Lumachenko, talagang malupit yan. Si Mark Magsayo po, meron naman pong 23-0 and with 16 knockouts. Si Gary Russell, 18 knockouts po. So, ibig sabihin, mas mataas ang knockout proportion ni Mark Magsayo kaysa kay Gary Russell. Nakita naman natin na uh, yung laban ni Magsayo nung nakaraan, yung laban kay Seha. Kung napanood sana ninyo, mga, mga listener natin, and nag uh, nagwa-watch. nanalo po siya. Pero bumagsak muna siya. I think fourth round yon tapos kabawi siya sa 10th round at hindi nakaba nakabangon si Seha. So nakita ko na doon sa area of consideration na yon talagang buo yung dibdib ni ano Mark Magsayo. Pwede. Kaya. Kaya niya i-withstand yung tinatawag na pain. Ano yung pain? Kasi pag tinamaan po kayo, matindi sakit yan. Matindi uh, yung, yung tuhod ninyo, medyo lalambot yan. Kanya nga babagsak ka dahil lalambot yung tuhod mo. So yung to recover from a knockdown on the fourth round and win by a knockdown is really something. Yung po ang ano, yung po ang, uh, ang nakikita po natin. It's really something. Sana po, uh, Uh, magkaroon ng oportunidad. Bukas po, panoorin po natin. Saan man live yan. Pwede sa TV. Pero malamang-lamang eh, uh, sana uh, ma up o mapanood natin. Pero may mga live streaming naman po sa Facebook na pwede na natin. Hanapin na lang po ninyo. Suportahan po natin si Mark Magsayo. Ang problema ko lang kay Mark Magsayo, kung paano niya i-handle yung uh, bunch of uh, yung kasi maraming kamay eh. makamay ika nga si ano si Gary Russell paano niya i-handle yan tapos pangalawa nung talunin ni uh, decision lang yun eh yung taga Mongolia uh, Mayan Bayar parang ganun yung apelyido ng ano nung taga Mongolia na tinalo ni Gary Russell that was almost two years ago no napansin ko doon na yung kanya hindi na patulog ni ano Gary Russell yon. Yung laban na yan kasi pinanood ko po na maigi rin po yon eh. Kasi gusto ko ikumpara ki ano eh, ki, uh, Mark Magsayo. Alam po ninyo yung one of the things na binigyan ng importansya ko doon is that yung head movement ni Mayan Bear magalaw yung ulo niya. Kanya, hindi basta-basta tumatama yung Gary Russell. Pero marami magpa, ano, magbumato. Marami bumato. Nagpapatama rin yung ano eh, mayan -biyari. Kasi yung mayan Bayare yata eh, kung di po tayo nagkakamali. Silver medalist sa 2012 Olympics. Uh, I hope uh, I can still recall it right. So, so, ibig sabihin, magaling yan mahusay ang fundamentals niyan pagdating sana ano, sa sa boxing hindi po napatulog ni ano yan ni uh, although very wide yung margin sa ano 1 117 112 may mga ganoon eh 1 118 uh 111 119 110 something like that yung mga scores nan eh hindi ko na masyadong ano pero i can still recall uh, a couple of them kanya hindi niya napatulog ni Gary Russell yon hindi sa hindi lang malakas uh, kasi something like yung uh, win loss card with 18 KOs niya sa 31 wins niya mababa po yung ano eh yung eh, maybe a little over 50% maybe 58 59 uh, not over 60 Compared kay Magsayo na 23 wins, 16 knockouts, medyo mataas-taas to maybe uh, 70 plus, 78, 79 maybe, uh, ganun na, ano, na ratio and proportion. So, ibig sabihin, mas may suntok, mas may bigat ang kamay ni Magsayo. Pero alam naman po ninyo sa boxing eh, kahit na mabigat ang kamay mo, ang problema dyan, kahit na mabigat ang kamay mo, kung uh, yung hindi mo na ipapatama yan. Hindi mo na ipapatama po, ha? hindi mo tinatamaan yung kalaban mo. Useless po eh. Ako nagsasabi sa iyo, useless po yan. Kailangan tamaan yung kalaban mo para maging uh, kumbaga, kapakipakinabang yung tinatawag na suntok. Yun po yun. Dahil medyo mabilis at medyo, medyo, medyo madalas. Uh, I think uh, Mark Magsayo will have a lot of foot footwork to do. Ano ibig sabihin natin yan? Kailangan kumayod siya ng doble. Paano yung doble? Mas kikilo siya na mas mabilis. So, ibig sabihin, mag-exert ka na effort. Nagbabawas siya ng, ano mo, ng what they call this, ng Uh, lakas mo. Kasi mapapagod ka eh. Kasi abulin mo siya eh. Kasi normal kay ano yan eh, Gary Russell na mabilis siya. So, para ma-corner mo siya at may deliver mo yung uh hayday punch. Kailangan ma-corner mo 'yan. Mahuli mo siya. Hangga't mabagal ka, ikaw ang paglalaruan niya. At pag pinaglaruan ka niya, hindi man uh, matalo si Uh, manalo si Russell ng knockout. Pero sigurado na yung tinatawag na decision. Wide margin yan. Yun ang ano natin yan. Importante yung importante na makat na yung daan. Kung kakaliwa siya, mas nandoon siya kaagad. So, double, maybe triple the effort. It will be, uh, ano, yung bang... Uh, Everest climb. With due respect, it will be an Everest climb. Wala nga pang patulog, pero pag pinuntusan ka, tapos ang maliligayang araw mo. Kasi hindi ka tatama nung heyday mo eh, na malakas mong suntok eh. Kailangan marami ka rin at magaling ka at kaya mong mag-set up ng mukha mo para pumayag siya na makipagpalitan. Yun ang present foremost. Paano mo gagawin na pumayag si Gary Russell na makipagpalitan kay Magsayo? Ibibigay mo yung mukha mo. Parang ganun yon, Which is very, very dangerous and very, very risky. So, uh, pagdating kay, ano, kay Mark, may, medyo talagang may malaking problema. Pero hindi naman, hindi naman yung problema na yun eh, hindi pwede, o sabi nga, impossible. Nasa handler niya. Sino ba mga handler niya? Assistant coach, si Samodio. Ang head coach, si... Who this? Uh, yung coach niya, Freddy Roach. Medyo mahusay pa rin na naman dahil ano yan eh, uh, coach of the year, mga tipong ganun yan eh, ilang beses rin pero with age catching up with Freddy Roach. At yung uh, sakit niya, uh, siguro sana medyo bata-bata yung kinuhang coach at ginawa na lang niya si Freddy Roach na, ano, na consultant. Alam mo yung gano'n na sistema? At saka isa pa napansin ko no, na siguro uh, I hope you will, ano, you will abide with me. Yung sistema, sistema ba na dapat meron tinatawag na coach sa psychology? Yung bang, ipiprepare niya yung mind ng boxer. Yung ganon. Wala tayo noon eh. Ang piniprepare lang natin yung conditioning, yung katawan. Walang problema yon, Kasi meron naman yan. Yung mga strategy, skills, tactics. Meron tayo niyan eh. Pero ang wala sa ano sa coaching ng Pilipino na dapat na i-incorporate natin. Alam po niyo kung ano? Yun yung psychology. Yung bang tuturuan ka pa, paano mo i-prepare yung sarili mo sa isang malaking laban. Lalo na ang laban kampiyonato. Dapat dyan papasok ngayon, yung tinatawag natin na uh, maayos na psychological approach para may turo, may prepare yung mind ng isang buksingero. Kasi alam po ninyo, hindi araw-araw may championship fight. Tanda po ninyo yan. There is no such thing. Ang championship fight just come every blue moon or every once in a lifetime. Baka yan na yung uh, once in a lifetime ni ano, Magsayo. So, once na umakit ka sa ring, sa ordinary na laban mo, walang problema. Ordinary lang to. Ang problema ito, paano pag-akyat mo sa ring at championship fight? Sige nga. Anong gagawin mo? Anong preparasyon meron ng uh, mind mo? Dapat yan pinaghandaan malayo pa. Months away. Dapat ipiniprepare na yan ng isang magaling na ano, uh, naghahanda uh, sa mind ng isang boxer sa isang kampyonato Kasi kung ordinary ng ano yan, pwedeng wala na yan eh. Pero sa isang kampiyonato laban, hindi lang po yan preparation ng physical, kundi preparation po yan ng mind, mindset. Pag hindi naka-prepare yung mindset mo, kahit na mas magaling ka doon sa kalaban mo, you will be done. Tapos ka kasi siya sanay na doon sa level of competition na yon. Ikaw aakyat pa lang eh. Kita po ninyo yung senaryo. Aakyat ka pa lang at pag aakyat ka, hindi mo alam ang sitwasyon sa isang championship fight. Marami sa mga challenger, tandaan po ninyo ito, dahil hindi nakaprepara yung mind nila, kahit na anong galing nila, natatalo. Kasi hindi. Samantalang yung kalaban nila, ilang beses na nag-ano dyan. Oh, Gary Russell I think five times na na nag ano, nag oh. so wala na siya problema. Pag-akit niya parang ordinary na lang 'yon. Pero si Magsayo dahil first time niya tutungtong sa ruweda at isang championship fight ang kanyang uh, lalabanan. WBC featherweight po Ah. Ang paglalaban nila WBC featherweight crown. Ito po ay gaganapin po sa Borgata Hotel Casino and Spa. Diyan po sa Atlantic City, New Jersey. Sipin po yan. January 22 po yan. Linggo po sa atin yan. Sabado po sa kanila. Abangan po natin. Iyan po ay uh, sinabi po at uh, talagang uh, uh, ni MP uh, Promotion Head Sean Gibbons. Ano po ang uh, nakikita ninyo na ano dyan na uh, uh, chances na ng ating ano. Ah, uh, pwede po kayo mag uh, mag type ng inyong mensahe. Pero sa lahat po ng mga world boxing bodies, no? With only WBO, oh, WBA, IBF, yan yung top 3, no? At isama mo na yung WBC top 4 yan. Pero ang WBC, maganda po sistema nila sa paghandle kanya kung mapapansin nyo, hindi nagkakaroon ng problema sa uh, weight. Madalas hindi. Kasi, one month before, dapat ganito na yung timbang mo. Pag ganito ang timbang mo. So, minomonitor nila. 14 days before, pupuntahan ka nila ulit, magmonitor ka nila. Dapat ganito na timbang mo. 7 days before, so, kalahati ng 14. So, ibig sabihin, saan linggo na lang, ganito na lang ang timbang mo. So, ibig sabihin, it's a very good uh, way to handle it. Yan po ay sabi ng ating uh, uh, magaling na nutritionist na si Janet Aro ng uh, tungkol sa uh, paano kinokontrol ng WBC ang weight ng mga boxer na lalaban sa isang kampiyonato. At bago po tayo tuluyang magtapos, babatiin ko lang muna po ang ating uh, ating pinsan Diyan po naman siya sa Germany. Walang iba kundi si Beng. Beng uh, magandang magandang ano sa inyo. Uh, uh, umaga, tangali, whatever. Magandang magandang uh, uh, hapon sa inyo. Umaga uh, sa iyo at sa iyong mga mahal mo sa buhay. No? Mga anak mo sa iyong uh, mister. Ganon din naman sa aming inaanak ni Minda na si uh, uh, Leah Sumera Texon, nandiyan naman po sa Hong Kong. At uh, marami po salamat sa pagsubaybay ninyo itong sabado na naman na ito sa, at nawa ay marami po kayong natutunan sa ating uh, uh, isang oras na mahigit na o halos dalawang oras na mahigit na pagsasama-sama. Dito po sa programang Sports Hub ito po ang inyong sports buddy Walang iba kundi si Romuel Alarcon. Magkita-kita po tayo sa susunod na Sabado, ganap na alas hanggang alas 5 ng hapon. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Keep safe and be well, guys. Bye-bye!